Iampog naman siya, uy. Me. What do you want to say? Hi. Hello. Welcome to our channel. Guys, pagod ako, guys. Lagi siyang pagod, guys. For the past few days, hindi talaga. Alam niyo, yung feeling na pag malapit na yung period mo. Hala. Ganun. Nakakapagod ba ang work sa Canada? Nakakapagod naman talaga kahit saan. Pero mas nakakapagod dito. Kasi pagdating mo ng bahay, kayo-kayo rin ang mag-aasikaso sa sarili niyo. Kaya, Ano bang work mo? ano work ko? Hmm. Nag-work ako sa isang brokerage firm sa Treasury Department. Treasury Banking Department. And, yeah. Nagigising ako ng umaga, 5 a.m. And then, pag-uwi ng bahay, magsasat ka ng time na matutulog ka, pero hindi mo talaga magagawa yun kasi marami ka pang ginagawa. What time do you sleep? 9? 10? Depende. Minsan 11. Minsan maaga din. Depende. Was it hard to find a job after you graduated? Siguro ang challenging lang this year kasi last year dahil marami kang kakumpetensya. So, I think makakatulong din talaga sa inyo pag may experience kayo. Pero, Experience in the Philippines or here? both. Yung experience mo both. Pero, minsan, yung experience mo rin naman dapat in line din. May mga soft skills naman na pwedeng transferable, pero pag gusto mong i-continue yung experience mo or yung field mo sa Pilipinas, pwede din naman like sa akin kasi nasa bangko ako dati. Pero carry lang, magpakatatag ka lang talaga, be strong. Ganun lang. Hindi lahat kasi dito. Hindi porket gusto mo, makukuha mo agad. Minsan, may kailangan kang i-adjust sa self mo or sa life mo para umuyon sa pamumuhay mo dito sa Canada. Pero, pag gusto mo, may gagawin ka talaga, magsisipag ka, magtsatsaga ka para makuha mo yung gusto mo. Trabaho, ganun. Is there a difference between resumes here and resumes in the Philippines? Oo. Sobra. Yung resume dito, isang page lang. Yung resume sa Philippines, kasali pa character reference. Lahat, the more pages, the merrier. Pero dito, dapat isang page lang. Kasi, naman, hindi ko nga makuha hindi ko gets yung. Ngayon na may trabaho na ako dito, minsan napapaisip ako na, bakit 3 pages, 4 pages may ibang resume sa Pilipinas? What about the interviews? Interviews, ewan ko, sa experience ko lang dati, isasalin nila yung tanong kung may kakilala ka ba sa company, ganun. Dati sa Philippines, ha? Pero dito, super straight to the point. Super direct sila. Yung experience mo, how you handle the situation, if may mga stressful na situations, paano mo i-handle, ganon. Magkaiba. What are some of the questions they ask? Yun, yung sa strengths and weaknesses mo. Meron naman yan sa Pilipinas, for sure. Meron yan, kung paano mo i-handle yan. And then, alam nyo guys, akala ko talaga yung pinakamabilis na tanong is tell me about yourself. Pero hindi talaga. Kasi you have to sell yourself to the employers. I mean to
the hiring managers or the hiring, anong tawag sa kanila? Mga Hiring managers. hiring managers HR. HR, oo. Kailangan mo ibenta yung sarili mo sa kanila. Dati kasi sa Pilipinas, magpabibo ka lang ng onte, ganun. Well, I don't think, sana naman, hindi lahat naman yung sinasabi ko na ganun talaga sa Pilipinas. May mga companies naman talaga na maganda din. Pero, yun nga, minsan, importante yung may connection doon. Dito, yung network mo importante pa rin naman, pero para sa kanila is kung magagawa mo ba yung job. Ganun yun. You're an international student, right? Yeah. Did you use that for your job right now? As an international student, No, what you studied. Is it helpful? it's helpful kasi I graduated with sa program na International Business Management, and then yung work ko ngayon deals with a lot of things kasi yung company namin may international component, and sa treasury, sa banking na side, napagsama ko yung experience ko sa Philippines and yung sa class sa napag-aralan ko dito. So, ganun. Was it important to have networks? Alam nyo, oo. Kahit na acquaintance lang, alam nyo, laking tulong ng mga ganun, guys. Kasi, kahit na may mga times naman na hindi mo akalain na kailangan mo pala sila, or hindi mo akalain na may mga tao ka palang kakilala, yung mga hindi mo akalain na mga tao, sila pa yung nakakatulong sa'yo. In what way? Like, referrals. Or kahit hindi naman referrals, kahit yung mga word of mouth lang na, uy, may trabaho pala dito, ganon. Or, sige, try kitang ipakilala sa kaibigan ko na may ganito, may ganyan. Yung mga ganyan. What about references? References, pwede din, pero depende yan sa klase or sa sitwasyon na hinihingan nyo ng references yung mga kakilala nyo. Kasi what if, for example, sa work, hindi ka naman nila nakasama sa work. So, mahirapan silang mabigay sa'yo ng reference. Pero, okay pa rin yun, guys. Marami kayong pagkaibigan or kakilala. Where did you look for a job? Oh, online. Kasi lahat dito sa Canada online na. Meron pa rin naman iba na tumatanggap sila ng physical na resumes. Pero, lalo na nung kasagsagan ng COVID, lahat online na talaga. So, Indeed, LinkedIn, merong iba sa Craigslist, yes, pero sa Indeed ako nagpursige. Sa case ko, ha. What's LinkedIn? LinkedIn, yung parang hindi naman siya social media platform, but same platform siya for professionals. There pwede kayong mag-connect na mga professionals na tingin nyo hindi naman makakatulong. Yung parang mag-connect ka lang to create or to build network. Yung parang ganyan. How do you quit work here? You don't quit work unless you have a backup. You know? Kailangan may backup ka. Hindi ka pwedeng bakante for a very long time unless marami kayong pera. Yes, for sure. Mag-quit ka. Pero, guys, praktikalan kasi dito. Dapat practical ka kung andito ka. Kung mag-quit ka man, dapat may backup ka na. What are things you need to have when applying for a job? For a job, physical things, wala. Siguro, i-prepare mo lang yung sarili mo. What about PGWP? Postgrad, work permit. Oh, okay. PGWP, nag-apply ako nun after ko mag-graduate ng international, as an international student, nag-apply ako nun. And, dapat lang talaga yung, bago ka mag-apply ng, hindi lahat actually qualified to apply for PGWP.
ewan ko kung tama ba yung sinasabi ko ha, check with CAC na website. Pero dati pa kasi yun. Nung pumasok ako dito, sinugurado ko na merong makakapag-apply ako ng postgrad work permit, yung school ko. So, nagsusupport sila nun. So, sa lahat sa mga nagbabalak na mag-international student dito and then gusto nyo magtagal at makakuha ng postgrad work permit, make sure nyo muna yung school nyo nag-provide ng ganun. At saka depende yan sa programs, kaya nakakatulong din talaga na mag-check sa website nila and mag-research bago mag-jump sa decision nyo na mag-fly dito. Dapat ba marunong ka magaling mag-English? No, hindi. Alam nyo guys, ang dami naman talaga dito mga Filipino na hindi naman talaga ganyan ka Proficient. yes. For as long as nakakapag-communicate kayo, that's okay. Hindi kailangan yan. What's the culture of work in the office? Sa amin, dahil siguro ang daming iba-ibang lahi, kaya maganda yung culture ng trabaho namin at saka fun lang. Alam niyo yun guys, yung parang walang pakialamanan talaga, trabaho lang, but also they're fun kasi parang inaalagaan din naman ng company itself yung mga employees, hindi lang naman yung sa department namin, kundi yung buong mga empleyado din naman. Do you make enough money? Right now, I think I would say yes, enough. Enough para makabayad ng renta, enough para makabayad ng other bills, ng other expenses, enough para may mapadala ko sa Pilipinas. Pero yung yung excess, yung extra, wala na. Parang enough na may savings din, ganun. Any advice? Advice sa mga gustong magpunta dito. Or work dito. Guys, I think, kasi kung depende yan sa kung anong pathway yung pupuntahan nyo or gusto nyo tahakin eh. Like yung sa akin, international student, mahirap din. Super challenging siya, both financially, emotionally, physically, mentally, challenging talaga siya. Landed immigrant, kung mag-a-apply kayo ng PR agad-agad from the Philippines, siguro matatagalan kayo, pero it's good kasi permanent resident na kayo agad pagdating nyo dito. Work, yung challenge nyo lang siguro pag work nyo is that, yes, may trabaho kayo, pero syempre, kailangan nyo rin i-prepare yung sarili nyo mentally, like mental conditioning, kasi homesickness. Yeah. And it's not always the job that you have in the Philippines that you're gonna get right away anyways. You'll always have to work towards whatever your goal is. And yeah, it's most of the time about survival here. True. Especially if you're new or are still establishing yourself in Canada. But overall experience is okay. Siguro guys, yung challenge nyo lang mag-adjust sa simula. I mean, hindi lang naman sa simula. Every day, may struggles, may problems kayo may encounter. Pero sa katagalan na andito na kayo at alam niyo na kung paano i-manage yung sarili nyo, dahan-dahan nyo rin naman yung makakaya. I mean, makakaya naman talaga, pero dahan-dahan yung maaano na, okay, ito lang pala yun. Ito lang yun. Yung ganun. Okay, that's all. Yeah, well, I think that's it for tonight, for today. Gusto lang namin mag-hi din sa Carino family kasi guys, actually sila yung nag-suggest nito na magkwento kung paano kami nakapunta dito. Sana, Even though this is not really that story, but yeah, similar. Yeah, pero oo, thank you guys sa panonood. Sana ma-meet namin na talaga kayo in person, no? And everybody else watching, thank you all for watching our Thank you. vlogs. Have a great night.